Welcome back! In today's video, gagawa tayo ng DIY semi-permanent kilay using Bigen or Bigen powder hair dye. So, hindi ko alam kung Bigen ba o Bigen. Basta yun. So, alam ko hindi na to bago sa paningin nyo. Marami nang gumawa ng ganito. So, gusto ko siyang itry kung okay ba talaga. Then, napanood ko rin syempre si Chillaxing Cheers. Hello, si Chillaxing Cheers. Bali, dalawa yung binili ko kasi hindi ko alam kung chestnut brown ba or dark brown yung ilalagay ko sa kilay ko. Ayun. So, bali, ang gagawin ko na lang, uunahin ko muna to si chestnut brown and then, pag hindi ako satisfied, punta tayo dito sa dark brown. Okay, umpisa na natin. So, buksan na natin siya. So, meron siyang kasamang ganito. Ayan. And then, ito. Ito yung powder. So, maglagay lang tayo ng konti. Then, hahaluan natin ng tubig. Konti lang. Okay na siguro yung ganyang karami. Ayan. And then, meron tayong water dito. Lalagyan natin siya ng tubig. Okay na siguro yan. So, may stick ako rito pang halo. Haluin natin siya hanggang magkulay siya. Parang violet yung kulay. Okay kaya ito. Kinakabahan ako. So, ganyan na yung kulay niya, guys. Ayan. Para siyang purple. Ayan. Ito na, guys. Ito na yung itsura niya. Ayan. Sana hindi palpak, guys. So, itali lang natin yung buhok natin. Ipitan ko muna. Ayan. So, una, lagyan muna natin siya ng outline para hindi tayo magkamali sa paglagay. Okay? Dito na tayo, guys. Dito na tayo, guys. So, nalagyan na natin siya ng shape yung kilay natin. So, gagamit ako ng angle brush. Ayan siya. So, ito na. Sana hindi palpak, guys. Okay. So, okay na yung ating outline. Pantay na ba? So, ayan. Okay, so dito na tayo. Oh my God. Okay, so dito muna sa dulo. Ano tayo? Brada.
na guys, ayan na yung nagawa ko. And then, maghintay tayo ng 15 to 20 minutes and then tatanggalin natin siya. So, balikan ko kayo after 15 minutes. Okay guys, so finally, meron na tayong 15 minutes. Naka 15 minutes na yung kilay natin na ganyan. So, tatanggalin na natin siya gamit ang bulak and then babasain lang natin siya ng tubig and then pupunasan natin. So, ito. Ano kaya magiging resulta? So, punasan na natin siya ng bulak. So, wow, ayan na siya guys. Pero parang may kulang. Wow. So, yung kabila naman, tanggalin natin. Ayan na siya guys. Nakita nyo ba yan? So parang may kulang pa. So i-retouch natin. Parang may ano pa siya, may kalbo-kalbo. So dagdagan natin. Pero in fairness, ang ganda guys. Ayan, hindi siya mura. Nakita nyo? Dagdagan natin yung yung mga parang may merong hindi nakulayan. Pero in fairness, ang ganda. Ang ganda guys. Hindi na kailangan magpatato. Hindi na kailangan magpa-microblading. Ito na sagot sa kilay nyo, mga te. Yan na guys, nag-apply tayo ulit. Naglagay tayo ulit para pantay na siya. Tika ko kayo ulit. Okay guys, so tanggalin na natin yung pangalawang nilagay natin. So gagamit na lang ako ng wipes. So ito siya. Yan. Wipes na lang gamitin ko kaysa bulak. Para isang punasan na lang. So ito na. Sana maging okay na. Ayan. Okay na. Ayan, ayan na guys. Pak. Ayan, pagkagising mo sa umaga, may kilay ka na, hindi ka na magdo-drawing. So, ayan na guys. Natural lang yung itsura niya, ha. Ayan, so tama lang pala sa akin yung chestnut brown dahil sa kulay ng buhok ko. So, tama lang yung chestnut brown sa akin. Ayan, testing natin guys ha. Diba? Ayan. Ayan, meron na tayong kilay. So, that's it na guys. Ayan na yung resulta ng ating kilay. So, ang saya ko sa naging resulta dahil medyo kinakabahan ako baka mag-fail. Pero, nagkamali ako. Ang ganda talaga na kinalabasan niya guys. Ayan, so tamang-tama dun sa napili kong chestnut brown. So natumugma siya sa hair ko. Kung mapapansin nyo, ayan, tugma siya sa kulay ng hair ko. So ayan, kayo rin, gawin nyo na rin tong DIY na to. Hindi kayo magsisisi. And ano lang bili ko rito? Ang bili ko rito is 9 katarial. Bali, sa peso is 126 pesos. Pero syempre sa Pilipinas, mas mura to. Syempre sa abroad, alam nyo na, doble presyo.
And then, ayun, kasi nung umuwi ako, ito yung nakalimutan kong bilhin doon sa atin. Buti na lang, nakakita ko ng ganito dito sa grocery namin dito. So, ayun, kaya bumili na ako nung nakita ko siya. So, ano pa ba hinihintay nyo? Try nyo na rin to kasi, kaysa man magbayad kayo ng mahal-mahal sa pagpapatato, pagpapa-microblading, magkano yun, 'di ba? Ito, hindi nyo na kailangan sugatan yung mga kilay nyo. O, 'di ba? Ayan na siya. Hindi nyo na kailangan saktan pa yung mga sarili nyo. Ayan. O, hindi pa masakit sa bulsa. Magkano lang po, 'di ba? So, that's it, guys. Sana na-enjoy nyo tong video na to and sana nakatulong sa inyo to. And kung nakatulong po sa inyo to at nagustuhan nyo, give me a big thumbs up. And syempre, huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong ina-upload ko na video. Okay, guys, thank you for watching and I'll see you on my next one. Bye-bye!